Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Kinumpres ko muna yung mga halaman ko dito sa isang tabi kasi may ginagawa ko ditong isang mabigat na gawain. So ayan na po, kapag dito po sa po yung ginagawa ko dito sa aking likod ng bahay at nailipat ko na yung mga halaman na nilagay ko dito sa banda dito. Pero ayan ang garden ko dito sa backyard. Napakasarap pagmasdan. Napaka colorful. Very white yung mga stones. Clean. Ayan, napakalinis. Hello po mga ka-From-D, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From-D channel. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang bago kong backyard dahil marami na naman akong nabago. May pinutol akong napakalaking puno. Yung kalamansi na nakakaharang doon sa likod ng aking bahay at syempre may binago na naman akong garden. So napakaganda ng tingnan ka-From-D kasi very maaliwalas at pwede nang gawing coffee shop. But before anything else mga ka-From-D, invite ko muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun nga po ka-From-D, napaka-busy ko last day or last 2 days kasi talagang inayos ko yung aking backyard. At syempre ka-From-D, gusto ko, binabago ko yung garden ko bago ko pinapakita sa inyo at yun nga, very cozy at napakagandang tingnan. Ang class nga ka-From-D, para akong nasa hotel. So ay nga po ka-From-D, very cozy ng aking backyard at ibang-iba na compare sa dati kasi nga may ginawa ako, nabawas yung malaking puno na napakataas dahil pinutol-putol ko, chop-chop, something ganon. At ayun, very, feeling ko para ako nasa tourist spot at para ako nasa hotel garden. So, marami pa akong babaguhin pero maganda siya ka-From-D. So, mag-comment na lang kayo kung gusto nyo mag-comment, kung anong suggestion nyo. But, mayroon akong binabalak doon. Pero sa ngayon, talagang maganda siya. Pwede kong baguhin anytime. Kaya lang, gusto ko munang ipakita sa inyo kung okay na ba yung garden ko doon sa labas. Tara, ipasyal ko kayo. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Kinumpres ko muna yung mga halaman ko dito sa isang tabi kasi may ginagawa ko ditong isang mabigat na gawain. Kaya yan, yung mga halaman ko ay inano ko dito, kinumpres ko muna dito sa sa gilid kasi dito yung safe na ilagay ko sila dito para hindi sila tamaan nung pinuputol kong malaking kahoy dito sa aking likod ng bahay. Ayan, may na nga yung nadurog na nga yung yung bigonya ko dito dahil nabagsakan siya ng malaking sanga. So ayan, yung mga yung mga philodendron, ayan na siya kasi sobrang lakas ng hangin. Kinakabahan ako ka-From-D sa nakikita ko na dito sa aking kahoy na mataas. Kaya yan, pinagputol-putol ko na, inunahan ko ng pinutol sa itaas kasi ang hirap, bumagsak na yung isang sangang malaki doon sa bubong. Napakalakas ng bagsak niya doon sa bubong. Hating gabi siya bumagsak na. Siyempre natakot ako kasi hindi ko naman alam kung ano yung bumagsak. Yung pala yung sanga ng kamansi dito na mataas. So ayan, inunti-unti ko siyang pinutol galing sa taas. Almost kasing taas siya ng niyog na yung secondary na niyog, hindi naman yung sobrang taas. Pero mataas siya ka-From-D, mas mataas pa sa bubong ng bahay ko. Kaya nga tumama yung sanga niya doon sa bubong ng bahay ko nung lumakas yung hangin. So ayan inano ko yung mga halaman ko dito, itinabi ko yung mga halaman ko dito. At yun nga, yung pinutol ko na, nakatatlong ganito na ako. Tapos may mga sanga pang paunti-unti kong inaalis kasi mahirap ka-From-D. Katulad ngayon, ang lakas ng hangin, bumabagyo, pero wala naman ulan, ambon-ambon lang, bumabagyo siya. Pero siyempre natatakot ako kasi hindi na masyadong matibay ito dahil hindi na siya masyadong matigas. Kaya ayan, pinagtiyagaan kong putulin yung pinakataas. At syempre, thank you sa kaibigan ko si Romy Uyahara, nagbigay sa akin ng lagare
para maabot ko yung pinakamataas na dulo nung ano na ito ng kamansi. So ayan, medyo safe na ng konti yung ano ko dito. Meron pa rin akong puputulin at ayang sayang ng mga philodendron na gumagapang doon sa malaking kahoy. Ay napakaraming philodendron lime. Siyempre yung mga halaman ko dito kapromdi, sinave ko. Nilagay ko dun sa kabilang gilid yung pinakita ko sa inyo kanina kasi inisip ko dito siya tatama at yun nga, dito nga talaga tumama. So ayun, ang gagawin ko dito, puputulin ko ulit ito hanggang sa maubos. Marami akong philodendron dyan kapromdi na tanim. Isa na itong philodendron lime. Ayan, meron din akong philodendron pedatum. Ayan, gumagapang na yung philodendron pedatum ko dyan. So, bahala na. Hindi ko naman siya masisave na kasi wala naman akong taniman. Although, mayroon naman akong nasapat na philodendron pedatum. Tapos, ayan, meron akong mga syngonium din dito na halaman. Ito yung maganda ito kapag maliit lang. Pero nung lumaki siya, gumapang siya dyan sa kamansi, naging ganito na yung dahon niya. Pag maliit siya, mayroon siyang stripe na parang silver. Then meron din akong mga orchids diyan na tinanim, kaya lang natabunan ng syngonium sa kanang philodendron. Namumulaklak pala ito. So ayan, itatapon ko lang din yung mga philodendron lime na yan kapromdi. Tapos may mga bird nest diyan. Marami akong tanim dito sa sa kamansi. Kaya lang, kailangan ko siyang alisin kasi sobrang sikip na dito tapos napakataas niya, nakakatakot lalo pag bumabagyo. Katulad ngayon, lakas ng hangin. Kaya hindi na ako makatiis. Ayan, inano ko na lang siya. Pinutol ko na lang kaysa matumba dito sa aking bahay. Kasi medyo patumba siya sa kapromdi dito sa yung yung katawan niya, parang papunta dito sa sa wall. So pag kapag natumba siya dun sa wall, siyempre tatama siya dun sa bintana dahil malaki siya. Then siyempre mababasag yung ko doon, yung jealousy na bintana or even siguro baka mabasag pa yung simento yung pader ko kasi hindi naman siya masyadong ganong katibay na parang pang building. So pang bahay lang siya. So, ayun ka kapromdi. Yan ang pag-aabahanan ko ngayon. Tapos, siyempre, ito may nagpa-flower yung aking Ang daming flower niya. So, sabi ko, hindi ko muna ito papakita. Kaya lang, biglang lumabas siya. Unti-unting bumubok ka. Hindi ko alam kung anong klaseng orchids ito. Pero maganda yung flower niya. So, pagbulaklak talaga ng mga orchids ngayon kapromdi. Kasi yung mga wild orchids, nakikita ko yung dami-daming bulaklak. Yung puti, yung pang isang araw lang na bulaklak. So, ayan. Siyempre, dito kapromdi, ayusin ko rin dito para maging maganda. Parang gagawin kong lash na, rainforest lash. Ayan, tinanggal ko yung ko dito. Melaluni na nasa pot. Tapos, hindi ko na maalis yung aking, yung rainforest na mga, anthurium. Diyan na lang yan. Kasi napabayaan ko na siya at ayan, nakaka-recover na ulit. Ayun, yung anahaw ko nga, natamaan siya ng malaking sanga ng kahoy na pinutol ko. Pero ayan, akala ko hindi makarecover. Kanina lang yan, bumalik din sa dati. Pero parang gusto kong alisin din yan kasi tataas din yan Parang niyog yan pag lumaki. So ito kapromdi, napakalaking tulong nito sa akin. Binili ito sa akin ng kaibigan ko na si Romy Uyara. Maraming salamat sa kaibigan ko na nagbigay sa akin. So kung gusto nyo ganito kapromdi, mabibili rin ito sa Shopee. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito, pero isa siyang garden tool na na-expand siya for 7 inch or 7 meters ang expandable niya. Kaya naputol ko yung nasa itaas dahil umapak ako doon sa aking terrace tapos nadudugtungan siya ng maraming, siguro I think 4 na dugtong na mga 8 meters siya at ang taas nito kapromdi kapag pinagdugtong-dugtong, saka napakatalim nito. So ayan, kung gusto nyong bumili or kung gusto nyong gumamit ito, pwede nyong bilhin sa Shopee. Ayun. So sisimulan ko ulit, puputulin ko ulit ito dahil kailangan maalis ko kaagad para
maayos ko na yung garden ko dito sa likod ng bahay. Napakatalim nito kapromdi, sobra. Ang kaigihan nito kapromdi kasi pwede din siyang pang ano, mayroon din siyang palawit sa itaas. Tapos ayun, kahit na mataas, kahit yung mga sanga na gaganunin mo lang, parang sasanggutin ba or ano tawag doon? Nakalimutan ko. Basta something na ano, kakalabitin mo lang tapos putol na kagad. Parang ano, parang ano siyang chainsaw na ganun katalim siya. Dahil sa lagarin ito napakabilis maputol. Imagine napakalaki niya, parang puno siya ng niyog. Kaya lang medyo nakakapagod din kasi ganon. Pero at least malaking tulong. Hindi mo na kailangan humingi ng tulong sa iba kasi dito pa lang okay na. Ang dami niyang natatabunan ng mga halaman. Kaya lang yung iba tinanggal ko na kasi alam kong mababagsakan siya. Kaya yan, niready ko na yung mga maliliit at syempre yung medyo marami ng varieties. Hinahayaan ko lang kasi ano pang gagawin ko, wala na akong mapaglalagyan. Kaya ayun, kasama sila dun sa kahoy na pinuputol ko at syempre panggatong na rin nila nanay ng kapatid ko. Ayan, at least libre sila sa panggatong kasi mahal din yung panggatong dito kapromdi. So ako lang yung may gamit ng gasol dito sa amin, sa pamilya namin. Kaya ayan, mayroon na silang panggatong. Ayun mga kaprombis, sinagad ko na yung ang tawag nito, kamansi. Sobrang laki ng puno niya at syempre sobrang pagod ko kapromdi. So dito naman ang ayusin kong garden. Ililipat ko dito yung isang malaking bird nest na galing doon sa front yard kasi mayroon pa akong bird nest na natitira doon. At puputulin ko yung puno niya na kakawite or Madrid cacao. Tapos dito ko naman siya itatanim. Hindi naman namamatay yung puno ng Madrid cacao. Basta wag lang galawin ng galawin. So tuloy-tuloy lang yun. So ayun kapromdi, dito ang ayusin kong garden sa ayun. Kasama na ito sa aking front yard ay backyard. Tapos ayun no, yung dalawang bird nest na galing sa front yard, nilipat ko dito. So dapat sana doon ko ilalagay sa banda doon. Pwede naman doon sa may tabi ng mangga ilagay ko doon. Kasi dito pwede ko naman lagyan dito. Mayroon pa akong mga yung mga milaloni saka mga anthurium pwede kong itabi dito sa aking rainforest, anthurium na rainforest. So ayan. Ayan po mga kapromdi, tapos ko na pong putulin yung kahoy or yung kamansi na mataas. So itong mga halaman ko dito na nilagay ko dito, pwede ko na siyang ibalik at siyempre ayusin ko na yung halaman ko dito sa yung pinanggalingan ng malaking kahoy. Kasi dito maluwag pa yung space dito kaya lang hindi ko magamit dahil dun sa kamansi. Tinatamba ko yung mga halaman dito na hindi ko naman napapaganda, tinatamba ko dun sa puno ng kamansi. Kaya yun medyo maluwag na, pero ang bala ko dito kasi kapromdi gusto ko siyang lagyan ng peanut grass
at tanggalin ko yung mga halaman dito na dati nang nakatanim kasi parang nakakasawa na. Ayan na. Ayan, kaparmdi, gusto ko siyang tanggalin dyan. Then yung mga ano ko dito, yung mga anthurium, so i-replace ko muna dito sa aking dito sa pinanggalingan ng dito sa may pinanggalingan ng malaking kahoy. So dito ko siya ilalagay habang naghanap ako ng mga nag-iipon ako ng mga peanut grass na itatanim ko dito, ay yun munang mga anthurium ilalagay ko dito para magmukhang cozy. Kasi naisip ko kapromdi, parang ang sarap tingnan dito kapag walang matataas na halaman. Yung parang damo lang, maganda dito. Pwede rin yung pink lady na nakatanim dito sa aking bakuran, at mas madali pa siyang dumami compare sa sa peanut grass. Pero pansamantala, ang ilalagay ko muna dito yung mga anthurium. Parang trial lang kasi kapromdi, gusto ko lang makita kung ano yung dating niya. Kasi yung naisip ko yung dating doon sa peanut grass na ilalagay ko, parang ang gandang tingnan. Tapos may mga white stones, parang golf course yung dating niya. Pero ayan kasi kapromdi, at wala pa akong mga peanut grass, saka matagal siyang lumaki, kaya pansamantala ang ilalagay ko dito yung mga anthurium. Ayan. So mayroon na rin naman ako ditong melaloni, pwede kong isama sa anthurium, din yung aking rainforest. So ito nga kapromding gusto kong tanggalin dito. Ayan, kasi hindi siya maganda para sa akin, parang ang hirap niyang pagandahin. Mas maganda kung na lang ilagay ko dito yung peanut grass para at least parang malawak yung dating niya. At syempre, maaliwalas tingnan lalo pag ang karugtong niya yung white stones. Tapos yan dito kapromdi, maganda dito, maganda na halos puno na ng halaman dito yung aking backyard, at maganda nang tingnan yung mga nilipat ko dito yung mga bird nest galing sa front yard, andito na siya. So ayan, meron pang natitira doon at gusto ko rin niyang ilipat dito, kaya lang pinag-isipan ko ng maigi kung saan ko siya ilalagay. Kasi balak ko rin ilagay dito kung anong mangyayari. At siyempre naisip ko maganda rin yung dating niya dito, pero gusto kong tanggalin itong mga ang tawag ditong picara plants, tapos yung variegated na yung pandakaki plants, din itong mga yung mga Persian shield. Ayun, so matitry ko muna yung yung mga anthurium kung anong dating niya dito. Siguro maganda rin naman, pero parang mas nagagandahan ako pag naisip ko mas maganda yung peanut grass dito, kasi magiging open na siya, wala na siyang mga harang. So peanut grass tapos white stones, so parang very cozy tingnan.
So ayan na po kaprom, dito po sa po yung ginagawa ko dito sa aking likod ng bahay at nailipat ko na yung mga halaman na nilagay ko dito sa banda dito. So syempre maganda pa rin yung halaman ko dito, yung mga tinitrim ko na halaman at buong buo at nabilog ko na kaprom di. At ito nga malapit ko na naman gupitan itong aking copper plant. Syempre okay na dito sa aking backyard. Ayan, makulay at malalaki na yung aking African talisay na variegated. Saka mayroon ako dito mga loro plant, Loropetalum. Ayan kaprom dito, talagang pinag-ano ko to, pinaparami ko talaga yung kaprom di yung aking loro plant kasi isa yan sa mga favorite kong plant na hindi ko nakikita dito sa Bicol. So ayan, meron ako dito. So, parang may nakita ko once na ganyang halaman dito sa Barangay Dahat. Pero doon lang ako nakakitang Loropetalum sa garden na yon. Tapos yung ano ko dito kaprom di, maganda na yung aking variegated na African talisay. Malaki na siya, pang second layer na yan. Then ayan kaprom di yung aking island dito, mini island. Napakaganda at very colorful. Ayan. Ang ganda ng mga croutons ko dito. May white, mayroon akong Andrew crouton, yung white na variegated. Tapos ito yung ang gaganda ng mga pagkaano nila, pagka-color kasi nainitan na sila. Pinutol ko kasi yung sanga ng mangga dito. At ayan, biglang gumanda yung mga kulay ng halaman dito kasi nainitan na sila. Din ayun nga yung mga aking mga golden legumes. Maganda na. Tapos yung aking African talisay dito na another African talisay na yung pinagmamalaki ko sa inyo. Pang nakaano na siya kaprom di. 1, 2, 3, 4. Naka 4 layer na siya. Tapos almost complete. Tapos nagsasanga ulit sa taas. Diretso pa taas. Pero ayan, pero hindi pa masyadong mayabong yung mga dahon niya kasi parang bago lang yung mga sanga niya. So I think kahaba pa yan. But yung ginawa ko kaprom di, gusto ko nang ipakita sa inyo kasi napakaganda ng ginawa ko dito kaprom di. At very cozy. At ayan, medyo kulang pa yung ginawa ko pero parang okay na siya eh. At ito na nga kaprom di, natapos ko na yung ginagawa kong island garden dito sa aking backyard. So napakaganda ng kanyang ambience kasi very nature. Tapos dun sa kabila mayroon dalawang giant bird nest. Ang dito mga halaman ay yung Anthurium magnificum, Anthurium rainforest, sa Camilla luni. Saka hinaluan ko na rin ng mga kung ano-anong pang pakapal dyan. Basta yung lahat na mga philodendron or Anthurium na nandun sa gilid ng wall ng bahay ko ay nilagay ko dito. So nilagay ko na rin na palamuti yung mga tricolor na kalatiya kasi wala akong ibang mapaglagyan kapag nilagay ko dito sa may mangga. So hindi siya gaganda dito kasi acidic yung mangga. Pag umuulan, tumatama dun sa mga dahon ng tricolor na kalatiya na nadadamage siya at nagkakabutas-butas. So ayan ang aking garden dito. So yung ambience niya kaprom di, nakikita nyo naman yan. Ang dami kong bird nest dito na malalaki, mga giant bird nest. So ayan, yung nasa harap kaprom di na isang natitirang bird nest doon, hindi ko pa pinutol. So ililipat ko sana yung dito, kaya lang inisip ko gagawin ko itong parang open. Gagawin kong peanut grass yung ground nito kasi mas maganda dito yung walang mga harang-harang. So mas magandang tingnan kasi bagay yun sa white stones or something na kapag tumagal dito, hindi ko alam kung gaganda rin ito kasi bago lang sa paningin ko. Kasi itong na to, yung may nakaharang kasi na isang kakao. So hindi ko man na pinuputol at pinagmamasdan ko kung maganda ba siya dyan. Kasi yung mga sanga niya pupunta doon sa sa wall ko. So mamaya may biglang may ahas dyan at tumawid sa sangan ng kakao. So pwede siyang pumasok sa aking bahay. So ayun ang dito ambience. Siyempre kaprom di, very nature at ang sarap ng dito, sarap ng ambience dito kapag nandito ka.
Napakalamig at mapresko. Tapos dito naman yung kinalalagyan ng mga dating mga tricolor na kalatia. So tinanggal ko na siya diyan kasi nga nasisira yung mga nadadamage yung mga leaves niya dahil sa patak ng ulan na nanggagaling sa mangga kapag umuulan. So syempre hindi ko tinanggal yung birdnest diyan kasi maganda yung birdnest, malakas maka-nature. Ang sarap niyang tingnan sa garden at siyempre presko ang dating niya. Then ayan yung pa rin pa yung mga halaman dito sa puno ng mangga at sa nara. Dito naman kapramdi yung lugar kung saan ko tinanggal yung mga Anthurium magnificum. So pinalitan ko ng mga ferns. Ayan, mas magandang tingnan kasi mas cozy dahil mas kukunti at mas maliliit lang. Hindi katulad dati na napakasikip at very congested masyado yung dating niya. Pero ayan ang garden ko dito sa backyard. Napakasarap pagmasdan. Napaka-colorful. Very white yung mga stones. Clean. Ayan, napakalinis. Ayan, sarap sa mata. Para lang ako nasa lobby ng isang resort or hotel na nag-chicken. At ayun ang gusto ko mangyari dito kasi gusto ko yung parang yung para lang ako nasa travel. Kapag lumabas ako ng aking bahay, nakikita ko yung napakalinis na yard, courtyard, very nature. So ayan, talagang napaka ganda. Dito naman nagsisiksikan na yung mga halaman ko dito. Pinagsama-sama ko kasi yung mga kalatia, begonia, dyan sa na yan. At meron din akong hinalo na humalumina. Tapos dyan sa taas meron akong Peruvian ferns. And nakasabit sa aking window grill yung orchids na flowering siya pero hindi pa bumubuka. Then dito naman sa tabi, ayan, nakikita nyo yung dito. Hindi ko masyadong maayos dito kasi ayan, nililumot na naman yung aking simento dito sa, anong tawag dito? Yung deposit ba? So ayan, syempre inaayos ko pa rin siya kahit na alam kong marumi dyan. Gusto ko maayos yung yung dating niya at gusto ko magandang tingnan. Yung mga yung mga kolokasya, ayan, ang dami-dami na. At yung iba tinatapon ko na. Meron pa rin akong naliligaw dyan na isang anong tawag dito, Caladium Red Splash. Tapos yung ayan, mga flowering plants yung aking alamanda or yellow bill dito sa backyard. Same din sa sa front yard na napakaraming bulaklak. Although medyo nalaglag ng mas maraming nalaglag ngayon kasi biglang uminit. Kaya ayan ang bulaklak niya. Pero at least maganda pa rin tingnan at nakaka sa mata, very maliwanag. Ayan. Ang sarap din pagmasdan ng aking mga golden legume plants. So ayan po mga kapromdi ang aking new look at new ambience dito sa aking backyard garden.